the commands used in computer-aided drawing. So at the end of this day, you are expected to identify the command used in computer-aided drawing. Explore the command used in computer-aided drawing. And the last is appreciate the importance of commands used in computer drawing. So those are uh, expected for you to learn in this end of this lesson. Okay. So what I know, so actually we have already a topic or the overview of this command AutoCAD commands no last quarter, but today's that's why I give you the pre-test, no. So I expecting that some of you will not get zero after this pre-test, no. Okay, anyway. So what's in? Anong meron ngayon? So previously we have learned how much the computer aided drawing in computer. So today we will learn about the commands. What can be used in exploring AutoCAD. So in this part, we're going to launch the AutoCAD, apply the steps that you have learned yesterday, and explore the command. What will you see in launching the computer aid drawing? To do the following. So guys, this is the interface, or what others says what we call is the ribbon. Ito yung ang tawag dito sa pinaglalagyan ng mga icon na to. We call this the ribbon. So dito nakikita lahat ng mga commands na usually ginagamit sa pag ano or sa pag pagde-design sa AutoCAD, no. Ito pa yung mga the usual. Okay. Commands. So nasan yung mga commands dito? Ito yon, yung line, polyline, circle, arc. We have move, copy, stretch, rotate, mirror, scale, trim, fillet, array. So this ribbon, makikita nyo siya sa AutoCAD 2014, 15, and 16. Pero kasi yung AutoCAD na ginagamit ko is 2009. So medyo mas mature na yung dating ng interface ko. Pero anyway, the function is still the same as the previous CAD, no. So nakikita niyo yung interface ko. Okay. So the following are the commands, and its purpose includes the shortcut using the computer aided drawing. So these are the commands like move, yan, spline, copy, offset, polyline, donuts, polygon, snap, rotate, ellipse, scale, stretch, fillet, arc, circle, erase, circle, trim, extended, chopper, and array. So these are the commands that we commonly use in AutoCAD. And next to it is the what you call this, the shortcut command, or the shortcut shortcut command. Okay, so these are the shortcut commands that we use for particular command in AutoCAD, no? Ayan, so for example, move, we just simply type in M, then enter. So ganun lang po yan. So this time we're going to do this one by one. Okay, so move. So the use of move is to move object at the specified distance and direction. So you can give an specific distance. For example, you can give a given distance kung hanggang saan siya magmo-move, or you just click and drop the object by using the move. So the shortcut command for this is M. Type M. So in AutoCAD, for example, if we have an object, okay. So for this example, this is our object. We want to move this from negative y to positive y. Okay, dito. So we simply type M. Yan. Then we simply type enter. So magkakaroon po yan ng select box. Ayan po. So pag nag-light na siya, you can click the select box object or simply drag it down. Yan. Sorry. Yan. Ay, hindi ba wala. Type M, then click select object. After selecting object, then click again. Then we're going to specify specific base point. So ang base point natin
Eto. Then, makikita nyo na pwede ko siyang i-drag. Yan. So, nadadrag ko siya kung saan ko siya gustong ilagay. Or, we can also specify yung distance ng displacement niya. Ayan, nakikita nyo yung blue light. Sorry, yung blue highlight na blue, no? Doon. Nakikita nyo, nagmo-move yung numbers pag nagmo-move ako. So, ibig sabihin, those are the distance. So, pwede ka magbigay ng specific distance or at the other box katabi nung highlighted numbers na yun is yung angle, kung anong angle yung gusto mong pupuntahan niya. Yeah, so ganun. So simply like that, you can put it where you want. Okay, you can click M again, then click it, and then specify another enter ulit. Pag enter, then it will specify base point kung saan mo pwedeng hawakan. Pwede naman sa corners or pwede rin sa center. So, yan po. Yan. So, you can move the object using the move command. Okay, so that is move command. Any question? Before we move to the next one? Wala na? Okay, silence means yes. After move, we have what we call spline. Create a smooth curve that passes through a near a set of fit points. So that defined as vertices in a control frame. So spline. So try tayo ng spline. AutoCAD. Sorry. Ito nga ba? So this is the icon for spline. Yan, makikita nyo. So it creates smooth curve that passes through near specific So for example, no, gumagawa tayo ng landscape, no. So ang landscape kasi walang specific angle, walang specific curve. So you just follow the yung vertices, no. So just simply type in SPE. Yan. So that's for spline, then enter. Select object. Okay, bakit ganun? Okay. So, yan. So, when we enter a next point, so that's our first point, then enter mo yun. Yan, magkakaroon siya ng curve. Yan. Yan. So, it follows lang yung yung movement ng angle nyo. So that is how the use of spline. Yan. Yan. So that's how we use spline. So another enter to para mag-stop yung command. So doon na yung endpoint niya. So that's how we use spline. So when we click the spline rin, so single object lang siya kaya nag-highlight lahat siya. So it's a continuous angle. So erase natin siya. So that's spline. Next, we have copy. Create multiple copies by default. If you want to copy, just press enter. 45 outer spacing. Sorry, page number yun. Page number to. Napahalo doon sa copy paste ko. Okay. So press enter, then after placing the copy in the drawing. So Control C. Or you can use also the Control C. Okay, so that's is AutoCAD tayo. Okay, so that's spanning. Kuha tayo circle. Okay, so we want to duplicate this as many as we want, no? Okay, so Control C. So select object, then enter. Ayop. Kailangan. Bato. Ayaw to. Control C. Sige lang May nagalaw yata ako sa setups ko. Control C. Select object. Select object, then enter. Then Control V. Yan. So, the usual kung paano natin ginagamit yung tawag dito. Kung paano natin ginagamit yung
copy and paste sa Word, same rin ang command, no? So, Control C, then Control V naman para sa paste naman natin. So, Control V again. Yan, magkakaroon tayo ng multiple copies niyan. Control V. Yan, Control C, then Control V. Copy, Control C, Control V. Yan. So, same rin, no? Kung gusto mo siyang, yung command na Control X, o yung tinatawag na, cut, Control cut. Pwede rin dito sa AutoCAD rin, Controls X. So, mawawala siya, then Control V para paglipat. So, that's how we copy multiple objects in AutoCAD. Next. We have offset. You can use an object as a specified distance through point after the offset of objects. You can trim and extend them as efficient method to create drawing containing any parallel lines or curves. So we can use offset in parallel in lines and in curves. So okay, I will show you two types of yung line, yung tinatawag na line and curves. Okay, so saan yan? Ayun. Okay, pag sinabi naman sa curves, ibig sabihin mga curve object like circles or mga pag gumamit tayo ng offset, so just simply type in O, enter, then specify distance. Yan. Then offset the object. Liit yata nang gagawa ko. Sige lang. Lakihan natin. Mukhang napaliit yung ginawa ko. Gawa tayo ng malaking circle. Ayan. So, offset tayo. So, type in O. Then, enter. Sabi dito, specify distance. So, magbibigay raw tayo ng distance. Maybe, gawa tayong 10. Yan natin kung kaya. Then, pag-click natin doon, yun, makikita nyo na nag-offset na siya. Nagkaroon siya ng another offset. So, pwede siyang sa inner, pwede siyang sa outer. So, yung distance nun is 10. So, makikita nyo yung blue light. Yung blue na highlights na nakalagay sa 10.000. So, ibig sabihin, yun po yung given distance natin sa circle. So, yan po. Yan. So, nagkaroon siya na offset. Pwede rin po siya sa square objects or mga straight line objects like this, square. So, gawa lang tayo ng offset. Sorry, type O for offset. Then, we specify distance. Let's say 5. 5 naman. Then, enter. You click the box. Then, ituturo nyo lang kung inner or outer siya, no? Sa loob or sa labas. So, pag-click mo sa loob, yan, sa loob. Or pag-click nyo nito, sa labas naman, yan. So, ganun lang rin. So, continuous yan, no? While, pag kinlik nyo ng kinlik, then, yan. So, ganun lang siya. Nag-offset lang siya. So, magandang offset, ginagamit to sa, halimbawa, pag nagmamadali kayo, gusto nyo magkaroon ng walls agad ng mas bilisan. Kasi, kaysa doblehin nyo yung pagsukat, yan, no offset lang. Para, for example, ang, nalimutan ko na yung architecture training ko. Ang D5 yata, 5 inches ang yung tinatawag na inner wall, yung ginagawa na hollow blocks pa loob. Then, meron siyang 10 para sa mga industrial, yung mga pang malalaking building. So, yan. Yun po yung mga tinatawag nating mga hollow blocks. Ayan. So, ganun po yan. So, yan po ang gamit ng offset. Next, polyline. Okay, so, dati na topic natin yung line. Ang polyline naman, connected siya by sequence. So, I will show you the line and polylines used, no? So, the shortcut for polyline, please remember, this is our topic. The shortcut is PL. So, the PL. So, paano po ginagamit ang polyline sa AutoCAD? So, line muna ako para lang makita natin difference. So, when I type L, that is line. Okay, taka lang. Open ko lang yung ortho ko. Yan. So, pag nag-draw ako ng box, teka, ayaw. Doon naman. Okay.
So, yan. Gawa tayo ng line. Mhm. Yan. So, ito yung box natin. No? Ayaw mag-snap. Ayaw mo na nga. Sige, mamaya na lang mag-set up. Okay. So, ito pa yung box natin. Pag nakita natin, pag gamit natin ang line, pag dinarab natin yung isang side lang, so, yun lang yung nag-highlight sa side na yun. Yan. So, individually, magkakahiwalay yung line. Bawat line magkakahiwalay sila. Not like the polyline. When I choose the polyline, this is yung, tag dito, ito yung command for polyline. Yan. So, pag click ko yan, pag nagawa ako ng line, so, gawa rin tayo ng box. Kaya nito. Let's say 30. Yan. Pwede ako kasi kayo magbigay ng command. Yan. Makita nyo yung highlights number. Tatypein ako 30. Kasi pag box, lahat equal, di ba? Lahat equal size. So, 30, 30, 30. Yan. So, ay, sorry. Ay, wala yung aking line. So, again, PL. Then, type in, click, and any part of the interface. Then, give a specific point. For example, 30. Then, baba naman tayo, 30. Then, another 30. Then, another 30. Or just, tapat nyo na lang yung cursor doon sa corner. Pwede naman yan. So, we have here a poly. So, ang pinakaiba nito, no? Ito, pag ginrab ko yung side nito ng line lang, so yun lang yung nag-highlights. Ito, kahit saan ako mag-grab, yan, saan side, nag-highlight lahat. Kasi ang polyline, isang continuous sequence lang siya. Sorry, isang continuous line lang siya. Kaya, kaya niyang magano. So, hindi katulad nito, pag nag-offset ako dito, offset, specify tayong 5. Ay, sorry. Ulit. Offset, then specify 5, then enter, then pag-click ko to, makikita niyo, hiwalay lang yung, ano niya, no? Pag-offset ng line. Pero pag itong box na to, in-offset ko, mapapasin nyo, buong lahat ng line nagmo-move kasi isa lang yung line. So, yun yung pinakaiba niya. Okay. Oops. Ay, sorry. PL pala. PL. So, polyline. Okay. So, sa polyline, makikita nyo dito sa command, meron siyang tinatawag na arc, half width, length, middle. Pag sinabi, ibig sabihin, pwede akong mag-change from line to arc. Ayan, ba? Click ko tong arc. Magkakaroon na ako ng arc. So, agad-agad, pwede ako mag-change to line to tag dito, to curve. So, yan yung isang bagay na pinakaiba niya sa pinakaiba niya sa line. Ang polyline, meron siyang mga ganong instance. So, you just simply type A, then, nasa arc, ka na. Naka-arc na siya. So, ganun lang. So, ganun po kabilis ang paggamit yan. So, simply type in L para bumalik siya sa line, then, A for curve ulit, then, sorry. Ayun. Okay. Nasa arc pa rin pala ako. Specify, enter. Yan. Then, line. So, line ulit. Tapos, mag-curve ka ulit. Type A. Then, enter. So, ganun lang po ang paggamit niyan. Okay. Tama na. Okay. So, just simply double-click the enter or the spacebar para mag-end yung command. So, yun lang. Another technique, guys, pag you are currently using the polyline or any command, you just simply type in the enter or the spacebar to continuously use the command or lagi para magamit mo uli yung command. Hindi yung magta-type in ka na uli, magta-type ka uli ng PL. Hanggang na doon ka sa command na yon. Once na nag-enter ka, ayan, nasa pa rin ako. Nasa polyline pa rin ako. Then, double enter or double enter or double space, mag-e-end na. Pero pag nag-space ka pa rin, yun pa rin yun. Yun pa rin yung command na doon.
Unless, pag nag-type ka na ng panibagong command, mababago na yung command na ginagamit mo. So, that is one technique that you can use in AutoCAD. Another, after polyline, we have also donuts. So, ang donuts, syempre, it creates donut. No? Oh, pero hindi siya pagkain. No? Yung figure lang yan. Kaya natin gawa ng donut in instance. No? Ano ba, gumagawa kayong gulong. In instant, magkakaroon na kayo. So, what is the shortcut key for donut? That is D-O. D-N-O. That's donut. Then, specify point. Ay, sorry. Nalimutan ko sa i-guide kayo doon. Okay, so dito, specify the inside of the donut. So, gaano raw yung layo ng donut, yung center niya. Let's say, 25. Yan. Then, specify the outside diameter of the donut. So, yung outside diameter naman, explain yung layo ng, yung bilog ng donut, no? Yung outside layer naman. So, 25 kanina. So, bigay tayo siguro ng mga 20 naman. Yan. So, yun. Meron tayong donut. So, ganun kabilis. Yan. So, hindi natin ma-appreciate si donut pag ganyan lang, no? Mas ma-appreciate natin siya kung naka 3D tayo. Dito wala. Pwede nga pala dito. So, kunin nyo lang yung corner na yun. Pupunta siya doon sa west side corner. Yan. Yan. So, kita nyo, that's our donut. Yan. Nakaano na yung ating donut. Bilog na bilog. Okay. So, ganun na kabilis ang paggamit ng donut. Okay. Ang kapal pala ng line na gamit ko. Anyway. Yeah. So, that's the donut. Next. After the donut, we have the polygons. Type the polygons rectangle, other polylines, or close the figure with 3 or more sides. So, polygons, kasama dyan yung square, no? Square and rectangles. Pero when we say polygon, syempre, it's more than 4, 5, 6, and so forth. So, paano siya ginagamit sa AutoCAD? Just simply type in the P-O-L. Sorry. P-O-L, that's polygon. Then, dito magsasabi siya ng specify the sides of the object. So, meron tayong any suggestion? 6. Sige, 6 tayo. Enter option, inscribe circle. Okay. So, sorry, may nakita kayong gano'n, no? Pag lumabas yun, halimbawa, Paul, tapos na-specify tayo 6, then, ayun, wala na. Naglagay sa inscribe or ano. So, ibig sabihin ng inscribe, ibig sabihin sa loob ng circle. Parang may imaginary circle siya, yan. Inscribe, encircle, or circumscribe. Pag inscribe, syempre, nasa loob siya ng circle. Pag inscribe, nasa labas ng circle. So, ganun lang yung idea nun. Okay, so, we choose inscribe, then that's it. Yeah. So, we have already, So, habang nandiyan tayo sa command na yan, pag nag-enter ka, same command pa rin yan. Pag nag-enter ka, so, yun pa rin yung command niya. So, let's try about 10 naman. Decagon. So, the decagon, then specify polygon, yan. Inscribe, yan. So, yun, nakagawa na tayong decagon. So, ganun lang po kabilis ang paggamit ng command. So, ang shortcut natin for polygon is P-O-L, pol. Yan, polygon. Okay, the next is snap. It provides a way to specify precise location of object, whatever you're prompted for point or within the command. Shortcut for this is SN. Actually, naka-on na yung snap ko eh. So, it's a kind of, what do we call this? On and off. Pag on and off lang ng command. So, anong ibig sabihin pag snap? Ibig sabihin, pag nilapit ko yan dito, ng aking cursor, nag-i-snap na siya doon sa corner. For example, ayan, maglalagay ako ng line, mag-type ako ng line.
Tapos, pag tinapat ko yun doon, nagkakaroon ng green line. Ibig sabihin, ang snap ko ay naka-on. So, pag naka-off ang snap ko, makapapansin nyo, hindi automatic didikit yung line ko dyan. Mahihirapan ako mag-ano. So, sorry. SN, snap. Yan. Spacing. Ay, nako. Yan. So, wag na natin baguhin. Mahirapan ako ibalik yan. Okay, so that is about snap. Okay, next. Rotate, yan. So, if you want to rotate the object, counter or clockwise, you can use the command rotate. You just simply type in RO. Okay, so how it using AutoCAD. Okay, for example, we want to rotate this hexagon na to. So, tama ba ako? Hexagon. Tama ako siguro. Okay. Then, type in RO. Then, enter. Then, it will specify a base point. Kung saan daw yung base point nyo. Okay. So, dito tayo sa banner center. Then, ayan, mapapansin nyo na, naro-rotate na natin si object. Ayan. So, that's how we use it. So, for now, nasa ortho ako. Kaya, mapapansin nyo yung dilaw ko, nag-i-snap siya doon sa left and right. No? So, if I turn off my ortho, yan. So, simply, yan, nagagalaw ko na siya ng mas maluwag, no? Mas maluwan. Yan. So, that is the use of rotate. So, that's why. So, we can also specify angle of rotation. For example, enter uli natin, specify object, then ayaw. RO. Enter. Yan, specify point. Yan, so mapapansin nyo dito, may highlight doon, no? For example, magbigay tayo ng 45 angle. Then, it will move to 45 angle. So, automatic lang. Ganun lang siya kabilis. Next. Madami to kaya medyo mapapansin nyo, parang nagmamadali ako. So, ellipses. So, anong pinagkaiba ng ellipse sa circle? Kayo, anong pinagkaiba ng ellipse sa circle, guys? Dali ng question, ha? So, di alam ang ellipse sa circle. Okay, so, sumbong ko talaga kay Ma'am Batas. Parang hindi kayo dumaan kay Ma'am Batas. Napakadali ng tanong. Anong pinakaiba ng ng circle sa ellipse? Ay, Diyos ko, tulog ang mga bata, hindi nakikinig. Ay, nako, walang nakikinig. Ano pinakaiba ng ellipse sa circle, guys? Sir, mas broad yung ellipse sa circle. How you say na broad? Paano ibig sabihin ng broad? The other term for broad is makapal. Oo. Okay. Diyos ko, parang isa lang estudyante ko. Sir, naiiba yung itsura ng circle, sir. Yung parang nagiging oblong, sir. Ayun, okay. So, ellipse, in other terms, we call this oblong. Ano pa ba? Ano bang term para sa ellipse? Anyway, may idea na kayo siguro pag sinabi kong oblong, no? Ibig sabihin, it's not under a perfect circle, no? It's elongated circle shape. So, kasi pag sinabi naman nating itlog, hindi siya, actually guys, ang daming nagkakamay sa itsura ng itlog, no? They say it is a oblong, pero actually hindi siya oblong. Kasi kung oblong siya, it must be on the left and right, it was equal, meron siyang equal angle, no? Equal circumference or arc sa bawat side. Kasi ang itlog hindi. Hindi siya ganun. Okay, so anyway, so paano gumawa ng ellipse is simply, you can see here in the icon, meron tayong ellipse icon dito, or simply type in
or ang topic that is about shortcut, that's why we simply type in el. Then ito, specify the endpoint of the axis. Ito po. Yan. So, yan. Nakikita natin na meron na tayong ellipse. So, ganun lang po yan. So, again, type in ellipse. Then, sabi dito, specify the endpoint of the axis. Ayan. So, get row kapakapal. Then, move lang natin siya. Yung length naman niya, that is for the length naman. So, you can give a specific measurement or you just simply drag the way you want to the circle. Yan. So, ganun lang po yung ellipse. Ganun kadali. So, there are two ways. Click the icon or type in EL. So, EL for the shortcut of ellipse. So, meron naman tayong tatawag na scale. Ayan. So, ibig sabihin ng scale is multiplies the dimension of the selected object by the specified scale. So, we can change the scale of for different objects, no? Even your buong project nyo. You just simply drag all the objects inside then you can change the scale of it, no? All at once, no? Or just one object lang, pwede naman yun. Okay, for AutoCAD, sabi nga, we simply type in, ang shortcut natin for scale is S saka C. SC. Automatic, yan. Lalabas yan. Then, enter. We select the object. Then, enter again. We can specify the base point. We can choose the center. Yan. We can drag the object. Ay, nawala yung object ko. Napaliit yata yung object ko. Okay. So, again, SC. Specify base point. Yan. So, makikita nyo, ayun, napakalaki ng object ko. Lumaki yung masyado yung circle ko. Hindi. Ang lapit ko pala. Yan. So, yan. Yup. Yan. So, hanggang lumalapit kayo doon sa center ng specify point nyo, makikita nyo yung mag-move ng object. Teka lang. Whoop. Yan na. So, ito na yung object natin. Lumaki na siya. So, ganun lang po natin siya i-drag yung object. Or you can give also a specific point or measurement or gaano siya kalaki. Gusto nyo palakihin siya. And that's based on the, halimbawa, doon sa, malimit kasi ito ginagamit, for example, yung isang plano, or ipapa-reduce sa inyo or pagagawa sa inyo, papauulit sa inyo. One of the thing na kailangan yung unang tingnan is yung scale. Kung anong scale yung ginamit niya doon. Kasi merong iba yung measurement pagdating sa scale. For example, 1:100, no? So, ibig sabihin, as is yung measurement, pero pag nag-change na to 1:200, 300, doon nagkakaroon ng pagkakaiba-iba. Okay. So, be specific pag may magre-redo or uulitin ang isang project. Okay, so that's for scale. Okay, stretch naman. It can stretch or more object or stretch some and more other same time, depending on how you select the object. Okay. So, maraming nagkakamali ng dito kasi nasanay tayo ng Control S is for save, no? Pero pwede naman yun dito sa AutoCAD, no? Wag lang yung i-click mo na sa object bago nyo type yung S. Okay, that is for stretch naman. For example, we want to stretch this object. Para mas ma-appreciate nyo yung stretch. Okay. So, type in S. Select an object. Then, enter. Ay, teka. Parang nag-move lang ako. Sorry. Kaya naghahanap ako ng maganda-gandang stretch. Eto ba? Pwede ba to? Tingnan natin. S. Then stretch, specify object. Then enter. Specific point. Base point. Kuha tayo ng base point. Ito. Then, specify
second point. Parang mali yata yung ginawa ko. Hindi siya nag-stretch. Okay. Ito ba yun? Press pull nga pala to. Extrude pala to. Nasaan yung icon na yun? Stretch. S, ano again? Tama, S nga. Enter S, then click the object, then specify object, then enter. Select a specified base point. Okay, so move. Okay, may nagalaw siguro ako. Sige, basically, pag ginamit natin yung stretch, dapat ito, nag-move lang to. Tataka ko bakit. Baka may nagalaw ako sa options ko. May ganun kasi. Aha. Okay, stretch natin siya. Ayun, okay, nakuha ko na. So, yan yung, yung stretch na tatawag. So, pag-click na dito, yan, hindi siya mag-move yung object. So, binabanat ko lang yung object based on how depends on you, no? Pwede naman yan magbigay ng specific, no, point. So, yan, i-stretch ko na yung object. So, that's how we use stretch. Yan. Yeah, okay. Pwede naman siyang angle, no? Tanggalin lang yung ortho. Pwede natin siya i-stretch through angle. Yan. So, that's how we use stretch. So, that's the use of stretch. Yan. Ganun lang. Okay, next. Kala ko na hindi na gumana yung stretch ko. Okay, next. Yan. Fillet. Yan. So, naalala ko tuloy yung fish fillet, no? A fillet is a round context with two objects with tangent of arc in 2D or creates a rounded transition between an adjacent face of a 3D solid. No? Pwede itong 2D. We can use this in 2D. We can use this also in solid form. So, 2D lang muna tayo. So, mag-fillet tayo. Okay. AutoCAD. Okay. 10 minutes na lang. Aha. So, fillet tayo. And ito po yung icon for fillet. So, sabi dito, we need to round the object, no? Kung gusto nating i-round yung object. So, we type in the shortcut for for fillet is F. Yan. Type in fillet. Specify yung object. So, ito, saka, sorry. Mali na ginawa ko. F again. F, enter, then specify first object. Enter. Then, specify second object. Ayan. Ayaw na ito. Ba't ayaw? Masyadong malaki yung object ko. Hindi. Kailangan, ito na naman tayo. Ba't ayaw mag-command sa akin? F, enter. Specify object, first object. Select the object, shift, enter, or select apply to corner. Radius. Ang radius natin, specify radius natin about 10. Then, second object. Yung. Yan. So, that's it. Na-fillet na natin. So, we need to specify the measurement muna. Ulitin natin. So, F for our first object. Then, it will, assign a radius, no? Lagay tayo ng 10. Doon sa command yon, nasa baba ako. Ito, sa command. I-type, just enter. Then, I give the second, So, yan, magkakaroon na siya ng curve. So, again, fillet, enter. Then, second.
Mali na naman click. F. Enter. Radius. Then. Nga, sabi ko nga. Okay, yun. So, yan. Nag-curve na siya. So, that is the use for fillet. So, magbibigay kay specific corner. So, ano pa? May kapatid to eh. Chopper ang kapatid niyan. Okay, for arc naman, you can specify combination of center point and end point. Sa arc naman, sa 2019 kasi, maganda sa arc, marami na kayong choices. Hindi ka to dati sa isang ano. So, to create arc, sorry. So, marami na kayong choices na pwedeng gamitin para gumawa ng arc. So, meron tayong 3 points, start center, and start angle yan. So, maraming features na nadagdag sa 2019. Hindi ka to dati 2015. So, let's try arc. Type A for arc. Then, enter. So, ngayon, nasa 3 point tayo. So, ibig sabihin, bibigay tayo ng specific 3 points. Yung first point, kung saan ka magka-curve, and then yung end point. Yan. So, ganun. For example, yan. Gawa ako ng box dito. Ortho lang ako. Yan. Ngayon, gusto ko magkaroon ako ng arc papunta mula dito papunta doon. Magkakaroon tayo ng arc papunta doon. So, type A. So, go to the first point. Then, kung saan, tanggalin ko lang itong ortho ko. Yan. Doon saan magbe-bend yung arc. Then, yung last end ng arc. Yan. Ngayon, kung hindi kayo satisfied doon sa unang yung ginawa, you just simply move the arc in this way, no? Pwede nyo namang baguhin yung, curvature niya. Yeah. So, yeah. Nabago nyo na yung curvature. So, you can also move from left to right. Yeah. So, yan. Meron na tayong curve na nag-connect doon sa corner na yan. Corner to, end point to end point. Yeah. So, that is the use of arc. So, marami tayong pwedeng gamitin ng arc. Meron tayong fillet, ito, sorry. Asan yun? Yung choices ko. Drop down. So, ito pala. So, meron tayong different type of use of arc. Yan. Next. Ano pa next natin? Erase. Madali naman yung erase. Simply type in E. Or, madali naman. Pwede naman kasi yung gamitin yung backspace and delete. So, hindi na natin masyado yan. Circle, same as the ellipse. No, pag gawa tayo ng circle, just type in C. For circle. Yan. Sorry. Ulit. Type in. Copy tuloy yung lumabas. Ayan. Circle. Enter. Then, specific point. You can also give the specific radius or diameter of the circle. Okay. For this time, nang nakalagay dito, specify radius. So, pag nagagay ka ng specification ng distance ng radius, just type in, let's say, ano ba ito nakalagay dito? 100. So, yan, meron kang 100. For example naman, pag diameter naman, ang tutukoy nito yung from side to side, not from center to the side, no? So, pag diameter, yan, magbigay tayo 50. Yan. So, yun po yung ano niya. So, yung full diameter niya. Yan. So, ganun po yung paggamit niya. So, diameter and so, ano pa ba? Circle. Trim. Okay. Sa trim naman, pag nagko-construct na kayo ng mga object using line, pag may mga sumobra kayong line, di ba sa atin sa drawing, binubura lang natin yon. Sa drafting, sa AutoCAD, napakalinis mag-trim, no? Ang linis gumawa ng mga trim lines. So, for example, gawa tayo ng line. Ortho natin. So, lumampas ka, no? Sabi, dapat hanggang doon lang, lumampas ako. So, iti-trim natin siya, puputulin natin siya. So, for shortcut for trim is TR. Enter. Click nyo kung hanggang saan siya puputulin. Tapos, yung object na puputulin. Yung pangalawang, So, first, yung kung saan hanggang siya puputulin, then enter. Then,
select naman natin yung object na puputulin. Ayan. So, makikita nyo, no, nag-invisible na siya, nagkaroon ng X mark. So, ibig sabihin, ito yung mapuputol. Pag click mo yan, putol na siya. So, ganun lang po yan. Kaya po niyan multiple, kahit multiple, no. Gawa tayong line. Line ulit. Yan. Ngayon, puputulin natin itong mga sumobra na to. So, ganun ulit, TR. Then, enter. Click nyo kung saan yung hangganan, kung saan mapuputol. Then, enter ulit. Then, grab nyo yung tatlo. Then, automatic, bara na siya. So, that's how we use trim. Okay, extend. Okay, select object with crossing rectangular area defined by 2 points. So, i-extend lang natin siya. Okay. Saan na ba ako? Ilan na lang ba to? Okay, so 3 na lang. So, extend muna tayo. So, extend naman is like stretch. No, parang gusto mo umabot yung line. Hindi umabot yung line doon sa particular, no. So, i-extend lang natin siya. Okay, for example, in AutoCAD, eto, yan. So, line, line. So, hindi siya umabot. Hanggang doon lang. Sabi ko, dapat umabot siya doon. Nakadikit siya doon. So, we need to extend the line. So, our shortcut key for this is EX for extend. Select an object or all. Then, enter. Specify shift trim. Ayaw mag-extend. Ayaw na naman. Teka. Bakit ganon? Ang idea kasi niya, dapat dumikit siya dito. Yan. Para mag-extend siya. Yan. So, that's the idea. Yan. So, ganun. Mag-extend siya papunta doon. From here, papunta doon sa... So, extended na siya. So, automatic dumikit na siya doon sa object. So, that is the use for extend. Next. AR. Ano yung AR? Array or array. So, halimbawa, gumawa tayo ng multiple objects na nakaikot sa kanya. Ilalagay rin natin yung numbers ng kung ilan ang copy. So, ba't ako nagsara? Sorry. So, sa AutoCAD, yan, ano ba ito? Gawa natin ito ng array. Yan. Type in AR. Okay. Rectangular or path. Polar tayo. Paikot. Okay. Specify the center of array. Dito tayo. Then, yun. Yan. So, ganun lang. So, yan. So, that's array. So, mababago lang yung number of items dito sa ribbon. Makikita nyo. Magta-type in lang tayo kung ilan. Let's say 4. Then, enter. Yan. So, nagiging 4 na siya. So, ganun lang po kadali yan. So, ganun po ang paggamit ng array. Next. And I think this is the last one. Okay. Move. Okay. Nagawa ko na pala ito yung move, no? Okay. So, those are the different... sorry. Nawala ako. Okay. So, these will be your activity for this day. So, I already made a activity at your Google Classroom, no? Nakalagay na sa Google Classroom, and you will answer the following. So, the first one is to name the shortcut key for the following commands. Yan. Lalagay nyo lang dito yung shortcut commands niya. And next, dito naman, yung interface ng tawag dito, yung interface ng ribbon pala, hindi pala interface. Yung ribbon ng 2014 na AutoCAD, 2014, 15, 16 na AutoCAD. You just name what are yung mga icon na tinatakpan ng numbers. Actually, yung under, yung nasa ilalim ng mga numbers, yung ilalagay nyo sa bawat number or space na provided dito. So, ganun po yung gagawin nyo sa activity na ito. And lastly, what can I do?
Hindi, sa ano ko na lang ibibigay ito, sa Friday na lang. Sa inyong next activity. So that is for this day. Umabot ba ako? Ayun, 11:20 sakto. So, yung activity nyo for nasa Google Class ay ilalagay ko na lang yung link sa inyong Facebook GC. Okay? For your activity. So, you can do this, tong activity na to at your asynchronous times, mamayang hapon. Oh. Kaya ako nagtataka bakit hindi nyo siya ginagawa. So, ibig sabihin, hindi talaga kayo naggagawa ng activity kahit binibigay ko na sa inyo yung oras ng asynchronous ng hapon. Ano ba gusto nyo? Umattend pa ako mag-open pa ako ng uh, uh, tag dito? Mag-open pa ako ng Gmeet ng hapon para lang masigurado ko na naggagawa kayo? Or pwede ko namang ipaubaya sa inyo na kaya nyo naman, malalaki na kayo, responsible para gumawa ng activity ng hapon. Naintindihan ba ako? Huy, mga bata, naintindihan ba ako? Apo, sir. Opo, sir. Kasi I know, grade 10 na kayo. May responsibility kayo na tinatawag na asynchronous. Yung synchronous, ginagawa natin ngayon. Yan, nagmi-meet tayo. Pero yung asynchronous, kayo yung gagawa. No? Binibigyan namin kayo ng time. Okay, malinaw po ba? So, meron kayong dalawang activity na gagawin mamaya nasa Google Classroom. Bibigay ko sa inyo yung link and please pakigawa. And beforehand, no, meron na akong pinasa na sa inyo na na pre-test bago tayo mag-time. No? Kung meron, mamaya, pwede nyo na rin sagutin yon. Madali lang naman yon ang pre-test nyo. Okay? So, sige. Please look at your Facebook GC and I will pass the link for your activity. So, that's all for today and see you maybe next week kasi hindi ko pa alam kung i-allow tayo magkaroon ng ODL ng Friday or wala na. So, that's all. Thank you guys and goodbye. Bye po, sir. Sige, thank Bye you. Bye po. po, sir. Thank you po. Thank you rin. Maraming salamat. Okay. So, for the link naman, Google Classroom.